Yan, papasok na ako sa Grand Canal Mall. At ito yung kanyang entrance. Napakaganda. Ayan na. So ito yung may gondola. Ayan. Malinis din ang tubig. May mga gondola doon sa banda doon. Doon ano kuya maganda magkapit? O dito, para dito dito. Doon na lang, hindi ako magkapit. Kahit mga para pagkila. Ayan, so iikot tayo. Tignan natin kung anong meron dito. So ito yung kanina. Sige kuya, antay na. Ayan, first time ko ding mapunta dito sa Grand Canal Mall, Venice. At napakaganda nga. Hi! Ha? Maganda. Yan sila.
Iikutin lang natin itong sa Venice Grand Canal. Ayan, so may gondola dito, tapos may mga nakasakay. Pwedeng sumakay, pero may bayad. Ano yun? Ay, dito tayo lagi sa kabila. Shadow. Picture, Daddy! At dahil mall din ito, marami kayong makikita ng mga shops. Pwedeng bumili ng mga damit at iba pa. Try natin sa second floor kung anong meron sa second floor. Galing, ang ganda ng mga artworks nila. Ito.
are shops here. So pag nasa second floor ka, ito yung matatanaw mo. May mga inasal din. So, bali ito ang main attraction eh. Yung kanilang gondola ride. Ayan. Gondola ride. Maganda rin dito. Daddy,
Sa ground floor ulit tayo. Yan na yung entrance exit eh. Ayan yung gondola ride. Malapit na malapit sa atin. Goodbye! Continue subscribing and watching Ilocano Math TV. Thank you, thank you, thank you.